Malutong ito. Sakit. Hi sa inyo! And welcome to the Landicho channel. Ngayon, magluluto tayo ng Turbo Crispy Pork Lechon. Ito ang mga ingredients: pork meat, tubig, pamintang buo, olive oil, bawang, at asin. Sa isang cooking pot, pakuluan natin ang pork meat. Ilagay ang meat sa loob at lagyan ng tubig hanggang sa ito ay lumubog. Lagyan ng bawang, paminta, at asin. Pakuluan ito ng 45 minutes. Hanguin na natin and lagay natin sa strainer ang ating pork. Patuluin muna natin sa strainer ang pork. Kapag tumulo na ang tubig from the meat, tusok-tusukin natin ang kanyang balat. Gumamit lang ako ng ice pick. Pero pwede rin kayong gumamit ng iba like tinidor, barbecue stick. Tahiran natin siya ng lagyan natin siya ng asin. Tapos, pahiran natin ng olive oil. We'll be using a turbo broiler. Lagay na natin ang ating meat. Hintayin lang natin maluto. Okay, turn natin para maluto rin dito sa may laman. Okay, turn natin ulit ang ating niluluto. Wow! Lutuin pa natin. Pinuli. Wow! So crispy yan. So, may strainer mo na ilagay para tumulo pa yung iba niyang oil. Ito na ang ating Turbo Crispy Pork Lechon. Malutong ito. Sakit. Sarap. Sarap. Pansi.